Balik ang yuta. Hello, good day. Kumusta? Ngayon po ay magluluto po tayo ng paksiw. So, ang ingredients natin, meron kaming isda, at talong, okra, ampalaya. Ayan. So, hinugasan natin. So, i-prepare lang muna natin. Good day. At meron tayong ginger. Tawag nito. Garlic. Ahos sa Bisaya, mama. Okay. So, ito yung ano natin. Ampalaya. So, bakit madilim? Suga. Ngit gihapon. Good morning, everyone. Bakit madilim ang ating camera? Ayan, okay na. Medyo okay na. So, okay. So, ilagay natin ito dito kasi lagyan natin ng tawag na ito. Lagyan natin ng so, prepare lang natin yung ampalaya. May bitaw na yuta ma. May matatamnan ng mga gulay. So, ayan guys. Iwa lang natin. Tapos ilagay natin sa kawali. Sa ating paglulutuan ng ano. So, madali lang magluto ng ano, paksiw. Iba yung paksiw namin dito guys. Sa inyo, ito lalagyan namin ng toyo. Sarap pagka ano, yung meron kang lupa na pwede mapagtagunan ng halaman. Kasi di ka nabibili. Kakamis talaga yung ganun. Kahit na wala kang ano, walang bigas, meron kamuti, meron saging. Sarap ng buhay pa rin siya. Mas pipiliin ko yung ganun na pamumuhay. Payak na pamumuhay lang. So, yan yung ano natin, ampalaya. So, just wait for a while. So, meron din tayong okra. Wala pala kaming siling labuyo. Kasi, hindi kami nakaan. Pero, okay lang din yan. Yung talong. So, ayan, mayroong ampalaya, talong. Makakaano din ito, kakabawas ng lansa sa isda. Dali lang magluto guys ng ano, paksiw. Think tama na siguro. Tama na ni ma? Marami na. Marami na.
hiwa lang natin yung isda. Into half. So, konti-konti lang talaga ang niluluto natin, guys, kasi so, let's see. So, arrange lang natin. Ayan na yung ano natin. Talong. Yung ampalaya. Yung isda natin, lagay natin dyan. Diyan ka na naman. So, lagyan natin ng ahos. That is garlic and luya. So, wala akong onions again. Rings lang meron. So, lagay tayo ng konting asin lang kasi toyo ang ilalagay ko dyan. Lagyan natin ng paminta para anghang konti. Ayan. Tapos, suka. Yung suka nating pinakurat. Oops, tama na siguro. At ito, lagyan natin ng oil. So, yan. Iba yung paksiw namin dito. Lalagyan ng mantika at saka toyo. Yan, nilalagyan ng toyo. Pagka paksiw Tagalog, walang toyo yan. Tapos dagdagan natin konti ng water. Konti lang. Yan. So, pwede na yan. Atin ng isa lang sa apoy. So, takpan na lang natin yan, guys. Okay. So, just wait for a minute. Asang tatlog na? I-wait, pantain na. Asa di atong pot holder? So, wait lang kayo for a minute, guys. At madali lang yan magluto. Pa natin saglit. Ay, yung kanin pala yun. And that's it. That's it. That's it. Luto na yung kanin natin. So, antay tayo na saglit. Maglegtet lang tayo ng ating kalat. Hello guys, shout out to Monkey Girl and
once again sa ating Lunsaga family. Meron kami niyog. Siya yung lutuon na ito, ma. Comment kayo kung ano yung gusto niyo i-request na lulutuin natin. Yung lutong probinsya. Wag yung expensive. Kasi wala budget, guys. Ano na siya? Mabango na. Malapit na maluto. Magkaon na ka? Wala. Oo, sige. Magkaon na ka karon naluto na ng kuan. Kay ako, I have to prepare because I'm going to market. Matugod palinti, guys. So, hindi pala ako nakikita dito. Ang bango talaga. Wala kaming tubig, guys. Kaya nag-iigib kami. Ewan ba dito sa connection ng water namin? At ang hina na ano. So, tingnan natin kung luto na. Bilis lang yan maluto. Nawawala talaga yung powder namin dito. Okay. So, yan, malapit na siya maluto. Tsaka ang bango. Pag naluto na yung gulay, pwede na yan. So, baliktarin natin ito. Para ma-dip siya sa ano.
So, ayan. Lumalasa yung ang palaya. So, I think luto na ito, guys. Patayin na natin. Okay. Okay, ready na ba kayo? Dali naman, kay mga ano ta. Because I'm going to just get your wala kag pagkanon. So, isi-serve na natin ito. Guys. Sharon! Huh. Excited ba kayo? Huh. Ha. Ang bilis magluto, guys. And no. Ha. Kaon ako gawin. Okay. Kakain na tayo. Mainit pa yung kanin at saka yung ulam. Tatayo na lang ako. So, yan yung ulam natin. Ha, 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 ha. Kay sarap ng aming ulam. Yan. So, yan yung ulam natin. Diyan mo. Sarap ng ano, guys. Hindi ka makita. So, yan si Motherhood. Food. Kain na kami. Ay, kumain ng marami sa umaga. Mga unta ninyo. Kaon namin, pamahaw. Wala mga, plato mo, nandog man ka ako. Ang plato naman ba? Pag kinamot mo gusto kakadong gamitan. Ang sundok-sundok ang gamay ra kong kaon. Naglisod siya, sundok po siya sa ako. Pinalitan niya yung pinggan niya, guys. Ay, nahirapan niya. Hindi rin malingkod. Punitan na natin. Nagkukutsara siya kasi nasa harapan ng camera. Sabi ko, magkamay na lang siya. Kasi hindi naman, sanay na kutsara. Hala, sa probinsya pala.
Noon sa man akong na. Ano ka? No. Giubo bagwag tubig. Hindi ko kagawa. Masulip anong tama. Naghawa dira na ubo pa makita nila. Dapat dahil magkulang pa dahil tubig. Ayun lang, dikaw. Naapa man ito ako. At ang gusto ko dito sa paksiw, yung gulay lang. Lalo na yung ano, yung Bago lagi ko ang sa puno ng kamong talong. yung ano, yung ampalaya. Ayan o. Papansin nyo yung mga gulay yung kinukuha ko. Yan. Yan yung ano. Pag nila kaon na mo na matukan ka. Kukuan ko yung hindi mo pali, ang paitang palya basta paksiw ang gabi ito. Kukuan. Basta ipaksip. Yan. So, gusto ko talaga itong palda sa paksip. Ang kulang niyan paksiw namin, walang yung espada, ang siling haba. At saka ano, onions. Hello, good morning. Yan, nagtanong mo. Mga unta. Mahaw ta kauntang kuan siyo. Malagbisayan natong viewer. Pare mo da Tagalog daw mo. Nakaw pa ko ron. Yuhang ang ko. ya. Paksiw na sa Na-miss na talaga namin yung bukid. Kaya luluto na lang kami ng probinsya foods. Actually, meron kaming bukid doon sa ano, malayo dito sa amin. Biyahe ka pa ng 6 hours. Doon sa pinaka-probinsya po talaga namin. Gusto ko nang pumunta doon. Kasi ngayon maraming durian. Si Sis Mabel! Pistol. Ay, dili dahil. Hindi lang ko si Sis Mabel. Kinsa man diya ito. Nawala na.
Timbong nga kan. Oh, sabi na. Manakakaw. Mana. Nanghunaw sa iyang plato. Ante gulag. Taga-bukid good. Nanghunaw sa plato. Tarawa. Sa manoy. Taga-mukid yun. Eh, bye-bye na. Bye-bye na, guys. Bye-bye. Kay busog namin ng gulay. Patsing. Bye! Gusto niyo ba lutuin yung niluto namin? Masarap. Try niyo po. Try niyo po yung mga lutong probinsya. Masarap. Tumdaw ang karahay. Kasi yung ano namin, minsan gumagamit kami ng yung kahoy sa labas, doon sa labas. Hindi natatanggal. Mahirap tanggalin. Tagal. Minsan gumagamit kami ng kahoy, minsan dito, ganyan, palit-palitan. Kaya ganyan yun. Ganyan yun, nasa probinsya talaga. Nasasanay sa probinsya. Kung gusto nyong lutuin yung mga niluluto namin dito, actually, ang sarap talaga kumain ng mga lutong probinsya. Kung ikukumpara mo yun doon sa mga luto ng mga mayayaman. Para sa akin, hindi kasi ako sa pagkain. Gusto ko yung mga simple lang ng mga pagkain. At konti lang din naman, hindi naman masyadong maraming kinakain ako. Yung mga ganun, mga simple. Excuse me. Minsan, masarap din kumain yung mga yung mga makakapal na pero sa hipon allergy ako. Kain lang. Bye guys!